Mamati nga, di nakayat ni Mayla. Mamwa lang mo din yung papana, makita man tilayng mo. Basta, edit ko ni Mayla, oray na pagpagana. Wow! Kaya mo yan, baak. Banat ko man nagdi por mga madida pa makikita. See you soon, Mayla. Mga tingnan ni cutter. Kamud-mudun. Bakit? Okay na kay. Ano aramidam? Kung makikita mo siguro. Apay, ano kung pupun bakit? Ati imak la kay, ati imak. Siyempre ati kukuk Unang laki ta sa kamon. Ana, katungtungan nak, numang sutil ka manan. Dala ko madamag bakit? Kasta alaman na dyan nila kay. Damag lang kuman, nunya tinagtungtungan nyo ni Mayla di Kalman. Napay, kasam naman nga nagtungtong kami. Lagi jay patang nga marites bakit? Ana, ulit man yung bagam lakay. Awang, saktong magami nga mapang kami ni Bako na Mayla kung nakita ta kayo mga tungtungtong. Katapay nga damagam tinagtungtong kami. Awan bakit? Kahit ko lang mamuan. Katadamot abas set nagtungtong kami, tungkol kini ba? Ano ba tadi bakit? Kikasla dapay lang mo ti ayat ni Mayla kini ba? Dupay sa bakit? Kumayatan nga rin ni Bako ano naman nataw. Katmayatan na ang peso, di na mamumarom. Supaya bakit? Ngumatles, ada pag-asa ni Bako. Kat nulalaingan ani Baak. Sigurado no, aruman ni Baak ni Mayla. Saguton na adagos ni Baak. Ho! Tumakil man tilapayang na ni Bako ato yun, mamuan na. Atun Ana, dapay damagam? Awanan bakit? Kat nasaya ata. Agbaling ko rin dito lang ati kukukwakan. Kadamo kanya mo na bakit? Numadim kahit nga ituloy. Ay na, gamala junugan. Anak ko yung nagbakit. Pre mo lang jitale. Tegalog mo sa tinglad mo. Kung ano naigalot ko, adi talit tunggit ko bakit? Ano sumarunaw? Nagbukal ka na. Yan. Dapat mamuan ni Baka to. Sure ball. Mamuan natin, dumakman malapayar na. Nakataka ko ay ni Mayla nga dungo. Ako nga tapapanan na ng gabi eh. Hawitik man, nag-date kami. What? Yes! May date ko mula ni Mayla. Yapay, palag-tulag tumag. Madin sa nakatumorte agas na. Hoy, Bak! Gusti sabam, makapakigtot ka mo eh. Apay, ano yati pagkaskastam? Kaya awang ka dyan, Andres. Apayarte ka manayin. Ito ko may balita kanyam. Ano man natan? Balbaling ka man nga to ulit sa'yo. Kaya na ko ma. Ayong gayam, dinamag ko ni magputaktay. Nang niya tinagtungtungan da ni Mayla. Di nagtungtungan dan, Andres. Ata, nangagmulay na ka ni Mayla, may matayisong mong. Siyempre dungo ka ajay. Dungok, dung syarang kan tupay. Ana, ibaga mo na ano natin nagtungtungan dan bakit mo kinidungok? Si Kaman ba tipag-tripak? Ni Andres, ibaga mo na. Kastoy bak. Ay, ibaga mo na. Kastoy ka nga, kastoy. Kastoy nga ni. Ni Mayla ka daw. Baga na ka no kinipagat ko. Nagkalas ka ka no kung nagbangsit ka ba? Ay, madingag pa iso ata, Andres. Apay, ibaga na ni Mayla kinibakit mo? Kung bak, baga na ka no. Kay anapay ka no ti ibaga na. Ay na bak. Awang ka no pag-asam na rugumso na. Tas lamadiak mamati kanya Mandres. Nagkilnit ti pinagkita na kanya ni Mayla. Saka yung baga na ka no. Madi na ka no type ata kamo. Mistyle mo tatan. Apay natin nagbaliwa kay Andres. Kikastuya mo dati na. Sa bali ka no tangot mo. Kasla ka nagbubutan. Ana, imbaga na nga talaga ajay. Madingag pa iso, ading baga ni bakit mo. Ulbuda ajay. Kung madi ka mamati di saan? Yan, dapay kumama, balak ko damdama. Yan ti balak mo nang damabak. Awang kadyayin, kanya lang adi na.
Siguro dalakad mo. Surat naman, na makapasyara mo. Sus! Pagpakawan, daka lang nga paipos-ipos. Madya makadiskarte no ka. Yan. Tatala sa murta pagpasyaran, di na pa isurot. Han ka, kaya't nga kadwa. Punay ka mo tay, namam lang nga di nakakayat ni Mayla, kasta ka mo kanyakaw. Apay ka sa kita mo kanyak, makaungot ka? Apayin ba nga makaungit a kanyam? Maday. Madi magayam. Taling ka nga talaga. Ana, madina ka talaga isurat? Apay nga nagkulit ka na ya. Ana, madin talaga kayat? Maminsan pa patalawin ka dito. Apay nga patalawon na, apay kabsat na. Ay, isaba mo nga talaga. Susung bata ka lang mo tamaming ibagbaga, makaungot ka pa ay. Awan labasit nga panunot mo niya, Andres. Kanta mo ba si Tabak? Agdudloading lang, tigpaminsan. Bukis di saba mo nga talaga, titakaman lang eh. Apay pa naman. Balay mo ato, isikat yung malays. Eh, Wayne, ka man lang agawin din. Awanti, kwentam nga katungtong. Hindi, mamati nga, di nakayat ni Mayla. Mamwa lang mo din yung papana, makita ng tilayng mo. Basta, i-date ko ni Mayla, oray na pagbagana. Wow! Kaya mo yan, baak. Banat ko man nagdiporma nga madida pa makikita. See you soon, Mayla.